Hello po mga kapatid, magandang gabi. So yun, bago natin start lahat, ilahad po natin kay Lord po kayo. Lord, maraming salamat po dahil sa iyo naging posible itong gabing ito, itong pagtitipon na magaganap. Nilalapit po din namin sa iyo yung pananalita. Kung ano man po yung mapag-usapan namin na magsilbi itong teaching, encouragement, review, and at the same time, correction. Lahat ng mga bagay nito ay dinadalangin namin sa pangalan ng anak na si Jesus. Amen. So yun. Recite po muna natin yung ating Bible article. This is my Bible. I believe everything it says. I believe what it says I can do, and what it says I have. God's holy word is my final authority. Therefore, I will not argue, neither will I disagree. Thank you, God, for giving me your word, for these instructions before me here. So yun. Ba't kayo kinakabahan? At kinakabahan itong boss? So yan. Ang pag-usapan po natin ngayong gabi ay patungkol siya sa repentance. So yun. May connection siya sa mga previous na to pertaining to repentance. Lagi kasi itong natatopic nung bago pa lang ako hanggang ngayon. Na-share ko na rin ito sa house meeting. Hindi lang short lesson pero explore pa natin ito lalo. Marami kasing pwedeng pag-usapan pagdating sa repentance. Very wide siya na topic. Pero dito tayo magpupokus sa subtitle, which is godly or true repentance versus worldly or false repentance. Pag-usapan natin yung definition, difference, bakit kailangan mag-repent, at anong mga kahalagahan, at iba pa. So, yun. Mahalaga na maintindihan natin kung ano yung ibig sabihin ng repentance. Kung paano siya dinefine ng mundo at kung ano naman yung sinasabi ng Bible patungkol dito. Start na natin. Sabi sa dictionary, repentance is the action or process of repenting, especially for misdeeds or moral shortcomings, and to express sorrow or for something we did wrong in the past. Kumbaga, pagpapakita ito na nagre-regret ka or nagsisisi ka dahil may mali kang nagawa. Diba, Brother Earl? Yan. Sa Bible naman, yung word na repent, galing siya sa Greek word na metanoeo. Metanoeo. Sabihin mo sa katabi mo, metanoeo. Yan. Nang ibig sabihin nito ay to change one's mind or purpose. Sa Hebrew naman, to turn around from sin. So yun. Mamaya babalikan natin ito para mas lalo pa natin maintindihan. Spoiler alert. Ayun. Ito yung dalawang condition ng Bible sa word na repent. Pero isa yung gusto nitong i-point sa atin. Ito yung dalawang condition na ito, yung kailangan natin para ma-achieve natin yung godly repentance. Yan. Quick recap muna tayo. Bago tayo magpatuloy, yung mga lalabas na scriptures or verses, pwede natin itong picturean or i-take note. And pagdating natin sa Bible, pwede natin itong aralin palalo. Alam ko familiar na sa atin or kabisado na natin yung mga scriptures na mag-a-appear sa slide. Pero mahalaga na everyday nare-remind tayo regarding sa repentance. Na hindi tayo malagay sa kalagayan or kaisipan na ay, alam ko na yan. Lagi na lang yung natatapik. Kabisado mo na yan. Or baka hindi natin namamalayan na hindi na ganun yung dating love na meron tayo pagdating sa pag-aaral ng salita ng Lord. Kaya sabihin mo ulit sa katabi mo, makinig ka. So yun. Bakit nga ba natin kailangan magsisi? Magsisi saan? Magsisi sa kasalanan. Unang-una, it is a commandment. Sabi dito sa Matthew chapter 4 verse 17, from the time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. At sa Mark chapter 1 verse 15, the time has come, he said, the kingdom of God has come near. Repent and believe the good news. Kinuman tayo ni Lord na mag-repent.
Even si Jesus Christ, nung una siya nag-preach sa tao patungkol dito sa repentance. Pati yung mga apostles, nag-preach din sila patungkol din sa repentance. At pagpapakita rin ito na mahal natin si Lord, dapat nakikita ito sa lakad natin, sa actions natin, sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga salita. Sa pangdahilan, bakit natin kailangan mag-repent? Dahil sa kasalanan. Romans chapter 3 verse 22. For all have sinned and fall short of the glory of God. Wala ni isa sa buong mundo or kahit anong generation ang hindi nagkasala. At ang kasalanan yung naghiwalay sa atin sa relationship natin kay Lord. Sabi dito sa Isaiah chapter 59 verse 2. At sa Ezekiel 18:4 and 20, the soul that sins, it shall die. Papunta sa kapahamakan, ang kaluluwa ng kahit na sino man ang nagkakasala at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Hindi biro ang kasalanan, hindi ito tinitake lightly ni Lord. At dahil dito, minsan lang nag-regret si Lord na create pa na yung creation, lalo na yung tao dahil sa kasalanan. At hindi lang dahil dun sa grace na nakita niya kay, hindi lang dahil dun sa grace niya kay Noah, na wipe out na yung creation. Pangatlo, for forgiveness or kapatawaran ng ating mga kasalanan. 2 Chronicles chapter 7 verse 14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land. 2 Chronicles chapter 30 verse 9. Sa letrang For the Lord your God is gracious and compassionate. He will not turn from you His face. He will not turn His face from you and if you return to Him. Hindi nagkulang si Lord sa pagpapaalala sa atin na mag-repent tayo or magsisi. Ano ba yung mga dapat nating hingian ng tawad? Yun, sabi dito sa James 4 verse 17, So whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is sin. Kasalanan pa rin yun. Mga bagay na hindi natin alam na mali, yun ang common, pero kahit na yung tama na hindi natin nagagawa ay considered na kasalanan pala. Example, hindi tayo nag-pray, pero alam natin na kailangan dapat natin. Hindi tayo nagbasa ng Bible. Most importantly, hindi tayo nag-witness. Hindi ka aware, hindi mo siya sinadya. Lahat ng mga yun, kailangan natin hingian ng kapatawaran. And na-realize ko lang, kapag pinag-pray natin yung mga nangangailangan ng healing, madalas natin nababanggit na hindi maiksi yung kamay ni Lord na magpagaling. Ganon din sa pagpapatawad, willing si Lord na patawarin tayo. Ano man yung pagkakasala na nagawa natin, maliit man siya, malaki, walang magaan, walang mabigat, lahat yung kasalanan. Willing kanyang patawarin kung ikaw ay lalapit lang sa kanya para magbigay. Ito, sinong medyo familiar pa sa atin to? Ayan. Somewhat. Ayan. Acts 2 verse 30. Hindi na bago sa atin tong verse na to. Lahat tayo bago na baptize, bago nakareceive ng Holy Spirit, with the evidence of speaking tongues, lahat tayo nilig muna ni Lord sa repentance. Ito yung napili kong topic dahil madalas mong napapansin at nakakalungkot siya. May mabigat siguro, kaya ito yung binigay sa akin ng Holy Spirit na ibigay na pananalita. Kasi may mga kapatid na bago man or matagal na nag-repent sila, na-baptize, naka-receive ng Holy Spirit, pero eventually hindi lang din sila nagpatuloy. Mas pinili nila na bumalik sa dating way of life kaysa sumunod. Or probably, hindi nila kaano naintindihan yung salvation or hindi nila na-experience yung true or godly repentance. Medyo masakit siya. Hindi ako umiyak. Sabi dito sa Ezekiel chapter 18 verse 32, hindi nalulugod si Lord sa kahit na sino na nagkukumit ng kasalanan. Lagi nating tandaan to, kaya ganun na lamang yung pagre-remind sa ating ni Lord na mag-repent. Kasi hindi natutuwa si Lord, for I take no pleasure in the death of anyone, declares the sovereign Lord. Repent indeed. Ayaw ni Lord na mapahamak ang bawat isa sa atin, kahit na isa. 2 Peter chapter 3 verse 9, at hindi madamot si Lord pagdating sa forgiveness at pagbibigay na niya ng chances para mag-repent ang tao.
Nakadepende na lang yun kung paano tayo mag-response dun sa tawag niya. Seryoso yun. So yun yung recap. Probably may idea na tayo doon. Bakit na ulit tayo sa word na repent, which is to change one's mind or purpose at to turn around from sin. Reminder, ito ulit yung dalawang condition na makikita natin later. Yun. Una is to change one's mind or purpose. Take note ulit yung word na change. Ito yung change na tinutukoy na sa Bible na patungkol siya sa mabuti or goodness. Nagkasala ka dahil may sorrow, kalungkutan, or regret at gusto mo na magbago, ayaw mo nang balikan yun. Hindi siya baliktad na change na from positive tapos magiging negative. Hindi siya ganun. Kasi kung baliktad siya, ibang katuruan yun or ibang doctrine. Kagaling kay Kibuloy. So yun, itong mga scriptures na ito, summary natin. Reminder ulit, pwede nyo siyang pag-aralan sa bahay. Noon, puro sa mga bagay na makamundo tayo nakatuon. Ngayon, nagdi-decide tayo sa mga bagay na eternal. Yun yung ibig sabihin ng change. Noon, captive tayo ni Satan. Ngayon, nagdi-decide tayo na talikuran ng kasalanan at isurrender natin ang buhay natin kay Lord. Noon, nabubuhay tayo sa kasalanan. Ngayon, nagdi-decide tayo na mabuhay para kay Jesus Christ. Yun, from negative to positive. Hindi siya baligtad. Pangalawa naman yung turn around from sin na dinefine sa Hebrew. Kumbaga, turn around 180 from sin. Dati nakatalikod ka kay Lord, ngayon nakaharap ka na. Dito natin makikita yung application ng change of mind or purpose. Kasi nung una, plan or decision pa lang siya. Ngayon, turn around from sin, ibig sabihin may ginawa kang paraan. Ganyan pa rin. Yeah, to turn around from sin is to hate sin. Nung una, change of mind or decision, ngayon turn around. Lalakipan mo na siya ng action para magkaroon ng result. Kailangan natin kamuhian yung kasalanan at sundin siguro kung mahal talaga natin siya. Kailangan nakikita yung resulta or change or decision natin. Dapat nabubunga yun. Noon, pinipis natin yung flesh or yung in-offer ng mundo, ina-accept natin ngayon, nag-decide na tayo na sumunod kay Jesus Christ at magpalit sa Holy Spirit. Amen. Yan. So yun, change of mind at turn around from sin will result to godly repentance. Ito yung complete picture ng true repentance. Hindi siya pwedeng nagkaroon ka ng change of mind, nag-decide ka na sumunod pero hindi ka naman tumalikod sa kasalanan. Mali yun. Or pwedeng tumalikod ka sa kasalanan pero hindi ka nag-decide na sumunod. Kumbaga, mamaya na Lord, busy pa ako. Mamaya na Lord, pagod ako. Bukas na lang kasi marami pa naman time para bukas. Hanggang sa namatay ka na, hindi ka nakapag-repent. Now, i-consider natin ito. Mag-repent tayo tsaka naman hindi tayo malagay sa ganitong kalagayan. Ito yung example na ng godly repentance sa Bible. Dito natin makikita yung example ng godly repentance, which is the parable of the prodigal son or the caring father. Yun, i-summarize na lang natin siya. May isang ama, mayroon siyang dalawang anak. Yung pangalawang anak, kinuha niya yung parte niya sa mana at umalis. Yun, we're going to the far and away. Yun, nabuhay siya sa kasalanan nung umalis siya. Naubos ang kanyang mana sa maling paraan hanggang sa siya ay maghirap. Tapos sumabay pa yung famine nun or taggutom. Hanggang sa wala na siya, nagtrabaho siya bilang tagapakain ng mga baboy. Gusto niyang kumain pero walang nag-alok sa kanya. Kahit na pagkain baboy man na. Then, ito yung part na makikita natin yung dalawang condition para ma-experience yung godly repentance. Sabi dito sa Luke chapter 15 verse 17, "But when he came to himself, he said, 'How many of my father's hired servants have more than enough bread, but I perish here with hunger?'" Kung titignan natin ito,
merong change of mind. But when he came to himself, nagkaroon siya ng change of mind, na-realize niya na nagkamali siya at nagkasala siya sa kanyang ama. And verse 18, verse 19, I will rise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son. Treat me as one of your hired servants. Nag-decide siya na bumalik at maging servant sa kanyang ama. Then dito naman natin makikita yung turnaround. And he arose and came to his father, but when he was still a long way off, his father saw him and felt compassion, and ran and embraced him and kissed him. Nagkaroon ng action yung plano niya sa verse 18 and 19. Nagsisi siya sa kanyang kasalanan at bumalik siya sa kanyang ama. Hindi na rin hinayaan ng ama na mangyari yung plano ng anak na mag-apply bilang servant. Sa isang banda, ganun din si Lord. Before pa tayo mag-repent, nakaharap na siya sa atin. Hinihintay tayo na bumalik. Hindi naman siya yung umalis tayo. Binigay niya na yung lahat sa atin. Namatay si Jesus Christ para tapusin yung kasalanan. Yes, mahal natin si Lord. Free yung salvation. Namatay si Jesus Christ para sa atin. Nag-promise siya ng eternal life at mga iba pang mabubuting bagay para sa atin. Pero kung hindi tayo tatalikod sa kasalanan, hindi natin ma-experience yung mga ito. Kamatayan instead of life. Luke chapter 15 verse 7. I tell you that in the same way, there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous persons who do not need to repent. Sabi ng iba, or ng ilan, illogical daw ito. Para bang unfair siya dun sa 99 or anong point nun. Pero hanggang sa malaman natin na ikaw pala yung isang sheep na yun na hinahanap ni Lord para maligid sa repentance at bumalik sa Kanya. Para kay Lord, logical yun. Para kay Lord, magandang point yun at ganun kakamahal ni Lord. At nagsasayo ng langit dito. Okay na kayo? Yeah, but wait, there's more. Ngayon, dadako naman tayo ngayon sa worldly or false repentance or false remorse. Kapag sinabi natin remorse, ito yung pagsisisi or guilt dahil sa mali nating nagawa. Ito yung klase din ng repentance na na-experience ni Judas Iscariot or kilala rin bilang the betrayer ni Jesus Christ. Tingnan natin yung story niya sa Matthew chapter 27 verse 3 to 5. Then when Judas, his betrayer, saw that Jesus was condemned, he changed his mind and brought back the 30 pieces of silver to the chief priests and the elders, saying, I have sinned by betraying innocent blood. They say, what is that to us? See to it yourself. And throwing down the pieces of silver into the temple, then he departed, and he went and hung himself. Nagkaroon dito ng remorse si Judas. Nagkaroon siya ng change of mind. Pero instead na mag-turn around siya pabalik kay Jesus Christ, iba yung nangyari. Nagpakamatay siya. Nagpigti siya. Ito, tingnan natin yung diagram. Ang pinaka-critical na situation sa buhay ng isang tao ay yung time na nililigtan ni Lord sa repentance. May mga tao ngayon na maaaring nahihirapan or pwedeng lumagpas na dun sa point na sana pwede pa nilang ma-achieve yung godly repentance at yun pala imposible na para sa kanila na magbago. Kapag nakipag-deal kasi si Lord sa atin regarding repentance at binaliwala natin ito, there is no guarantee na makikipag-deal pa ulit si Lord pagdating sa repentance. Kung kaya mahirap para sa isang backslider na makabalik kay Lord, kailangan natin mag-ingat sa mga bagay na ito. Huwag natin baliwaliin yung godly repentance. Kailangan natin maintindihan talaga yun. Take note din dito sa Hebrews chapter 6 verse 1 to 6, Hebrews 10, 25 to 32. Try na lang natin siyang basahin sa bahay, medyo mahaba siya. Dahil dito, knowing na niligtas ka ni Lord, pero hindi mo pinahalagan yung pagkamatay niya sa cross, nabaliwala yung grace, yung grace na binigay niya sa'yo, doon nagagalit si Lord. And at the same time, insult or blaspheme niya rin din ito sa Holy Spirit. At kapag tuluyan na tumigas na yung puso ng meron ng isang backslider, nawawala na yung power ng Holy Spirit para kumilos sa kanya. Yun yung pinakamahirap doon kasi hindi ka pwedeng mali sa repentance sa sarili mo na.
So yun, malapit na akong magtapos. Galatians chapter 6 verse 1. Brothers, if a person is caught doing something wrong, those of you who are spiritual should restore that person gently. Watch out for yourself that you are not tempted as well. Kapag may kapatid na bago man or matagal na sa church at probably na-involve siya or napulog sa sin, nawa maging sensitive enough tayo or dapat nakakaramdam tayo ng bigat sa puso kapag may mga kapatid na dumadanas ng ganito. Ang kailangan natin gawin bilang kapatid, dapat nililid natin sila sa godly repentance. Kinakausap at nire-reach out. Tulad nung tayo ay spiritually dead pa at nire-reach out din tayo ni Lord. Okay ka lang, sir? Ayan. Some barriers or hindrances, kaya minsan probably hindi tayo nakakapag-repent. Una, probably, wala na yung love na meron ka kay Lord na nalamit mo. Pangalawa, lack of prayer. Part sa prayer natin yung paghihingi ng tawad. Kapag hindi tayo nag-pray, malamang hindi tayo nakapag-repent. Hindi na nililig ng Holy Spirit at walang communication kay Lord. Kailangan natin yun. Pangatlo, probably because of selfishness or pagkakasarili. Madalas na mindset ng mundo, yan ito. If I do this, what will it do for me? If I do that, what will it do for me? Yan yung example ng pagiging selfishness. Kumbaga hindi siya magandang gawing example ng isang Kristiyano. Dapat hindi natin siya ginagawa. Dapat ganito. If I do this, will it glorify Jesus? If I do that, will it glorify Jesus? Dapat lagi patungkol kay Jesus Christ at hindi tayo sa self-gain natin or sarili nating kapakanan. Isa pa, lastly, probably merong pride or self-righteousness. Tandaan natin kung sino yung unang napakita ng ganitong ugali. Yun ay si Satan. Dito sa story na sa Isaiah chapter 14 verse 12 to 15, nagkaroon siya ng pride sa heart niya. Dinisar niya na maging Diyos. Servant siya ni Lord. Pero naging mapagmataas siya. Samantalang si Jesus Christ naman ay napaka-humble, bumaba sa langit at namatay para sa kasalanan na hindi naman niya ginawa. Yun, nawawala tayong pride sa heart natin. Dapat walang puwang yun. So, yun. Conclusion. What kind of repentance did we experience? Nung nag-repent ba tayo, nung naligtas tayo, alin tayo doon sa dalawa? Tulad pa tayo nung experience ng the prodigal son? Or tulad pa tayo nung kay Judas na false repentance? Check natin yung mga sarili natin. Repentance is not an emotion, it is a decision. Dito sa chapter 2 verse 2 Peter chapter 1 verse 1. Chapter 2 verse 1. Pero meron pa rin emotion na kasama sa repentance. Hindi pa rin maalis yun. Ang problema lang kasi ngayon sa mga seeker-sensitive na churches, ginagamit nila yung music, praise and worship or mga entertainment para matarget yung emotion ng tao at mag-repent ito ng hindi godly repentance. At hindi gamit yung word ni Lord na which is yun yung dapat na ginagamit. Repentance is not when you cry. Bumahaman ng luha dito sa iyong pang. Umiyak ka man ng 40 days and 40 nights pero hindi mo na-meet yung requirements ni Lord tungkol sa godly repentance. Useless not yun. Yun, parang yung bottle, pointless. Repentance is when you change. Dapat nakikita yung resulta. Reminder ulit, from negative to positive dapat siya. Have we really and truly met the condition of godly repentance? Ayon din sa statistics or pag-aaral, 50% sa problema na kinaharap ng mga Kristiyano ngayon ay dahil sa hindi sila nag-repent or mali yung kaparaanan ng nag-repent sila. Either walang change of mind, either hindi sila tumalikod sa kanilang mga kasalanan, or hindi sila totally nag-surrender kay Jesus Christ. Probably nung nasave sila, nakaramdam sila ng matinding emotion, which is naging okay yung pakiramdam nila na pwedeng magtagal ng 1 week, 1 month, or pwedeng mag-last ng ilang years. Pero hindi kapag naubos yung emotion na yun, at dahil hindi siya
yung godly repentance na tinutukoy ng Bible, hindi lang din sila nagpatuloy eventually. Yan, yun. Tinataas ko si Lord, God bless and thank you. Pinapatuloy ko. Thank you, Brother Christian. I-encourage mo ang bawat isa na kung Maria, tumayo na tayo dahil kaya na po natin sa closing prayer natin. Ayan. Hulihingan ko si Sis. Amang Diyos na pinangangapamulan sa lahat, muli kami nagpapasalamat sa iyo mga sa pagkakataong ito na kami nagkatipon at nagpapasalamat kami sa pananalita na aming narinig. Salamat naman sa karunungan at kaunawaan na pinagkaloob mo sa kapatid na nagbigay ng pananalita. Naway ang mga narinig ay manatili sa amin. At maraming salamat dahil patuloy mo kaming nare-remind, patuloy niyo po kaming encourage, at patuloy niyo po kaming tinatama sa aming mga kamalian at sa mga pamitan na yung salita. Nawa, makatulong din po kami para ituro namin sa iba, lalo na sa mga tao na hindi pa nakaunawa ng totoong pagsisisi, at nawa mailig namin sila sa totoong pagsisisi na nais mo. At samahan niyo po kami sa aming witnessing sa mga susunod na araw. At nawa, yun niyo po kami sa mga tupa mo na nais mo makarinig ng katotohanan. At eventually, Lord, ay maligtas po sila at pinigilin po namin yung victory, Lord. At nawa, matuloy din namin dinadalangin yung aming mga kapatid na may mga pinagdadaanan, may mga karamdaman. Dalangin po namin, Lord, at pinipilim ang kanilang lubusang paggaling. At ingatan po nawa bawat isa sa amin sa aming pag-uwi. At muli sa aming pagkikita-kita ay kami ay ligtas. At nawa, gabayin po kami sa mga pang-aaraw at pinagkakatiwala na po namin ang lahat sa iyo. Dinadakilangan namin at pinapasalamatan in Jesus' name. Lord bless you.